our ordered from Zoe. Magiging Korean skin daw kapag tinry ito. 1 week tong bago dumating sa akin, pero okay lang, sige. Subukan natin to. Balot na balot siya. Dito kami nag-unbox sa may garahe kasi para ligtas COVID. Alam niyo naman, maraming lumalabas na study ngayon na sa mga packages daw minsan nakukuha yung virus. So, para safe, dito na lang kami sa garahe mag-unbox. Lapit ko na siya ma-open. Makikita na natin ang laman nito. Balot na balot ng JNT. So, ito na. Open natin siya. Malapit-lapit na. Okay. Ito na. There you go. Bukas na. Tabi natin muna yung mga plastic. At ito. Ang in-order ko. ZOELIFE. Okay? Maganda siya. Ang ganda ng packaging niya. Tsaka, ang gusto ko dito parang mura lang siya eh. Oh. Open natin. Tingnan natin kung anong laman sa loob. Okay? Wow. Mukhang ang bango-bango niya. So, meron tayong K-Rejuve Kojic Soap. Mukhang mabango siya. Kojic acid synergistically combined with wheat placenta for advanced whitening and anti-aging benefits. Gusto ko to, yung anti-aging. Tabi natin to. Next, Reveal K-Rejuve Cell Renewal Toner. So, toner for skincare. Okay. Excited akong itry to. Lagay natin dyan. And then, ito naman, Regenerate K-Rejuve Double Action Night Cream. Night Cream, okay. Let's check. Oh, selyado siya. So, safe and protected. Sealed for your protection. That's good. So, this is a night cream. And then, ang next one natin ay Miracle Day Cream naman. Day cream naman to. So, let's check if this is sealed for your protection as well. So, very safe. So, ang expiration niya ay sa June 29, 2022. Matagal-tagal pa expiration. So, okay. Excited akong gamitin siya. I have may 4 akong natanggap na produkto for skincare routine. Susubukan ko talaga to kasi gusto kong karirin yung pagpapaganda ng balat ngayong panahon ng pandemya. Since maraming oras naman ngayon. At parating nasa bahay. So, malamang magiging maganda yung resulta nito. Okay, so, eto lang. ZOELIFE, okay? Or ZOELIFE. I'm not sure kung paano mo i-pronounce to, pero I'm excited to use you. Sana kayo din matry nyo to. Thanks! Bye-bye!